Tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio at ang oras natin sa buong kapulungan is already 11:34 p.m. Kasama po natin ang nag-iisang Basta Princess, DJ Rocky Terra. At kasama din natin ang titindig sa ipinaglalaban ninyo sa buhay, DJ Titan Jello. At ngayong gabi ay gabi na para isiwalat ang sikreto ng ating kabisyo. Welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede ka makapagbahagi ng yung pinakatatagong sikreto dahil ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Pagkusikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At meron na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. Let us all welcome our caller. Hello po, magandang gabi. Hello po, good evening po. Ano pong pwede naming itawag sa iyo? Kate po. Kate. Kate. Ilan taon ka na, Kate? 26 po. 26. Okay. Kate, ano yung pangalan mo sa gabi? Ay, yun na pala yung pangalan niya sa gabi. Sa umaga, anong pangalan mo? Carlo. Brian po. Brian. Brian. Tigas na. Brian sa umaga, Kate sa gabi. Oo. Sang lupalop ka naman galing? Kate? Kate po, Kate. Kate. C-A-D-E. Ano? C-A-D-E. Kate. C-A-D-E. Cade. Kate. Yes, po. Kate. Mali ako ng rinig. Hindi ako nakapagtutuli, dude. Sorry. Ano? Cade. Oh, Kate. Yes po. Cade. Okay. Cade. Tama, no? Cade. Yes po, ma'am. Brian sa umaga, Cade sa gabi. Hindi Kate, ha? Oo. Hindi po. Okay. So, Cade. Cade, 20, ilan? 6. 26. 26. Tapos, ang lupalop galing? Cavite po. Cavite. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Cade, 26, from Cavite. Ano ang top secret mo? Bali, meron po akong ka-dorm dati po sa may dormmate po ako, so super close na close po kami. Tapos hanggang meron po kaming message na hindi po napagkasunduan. Tapos hindi na po kami nagpansinan. Hanggang umalis na lang po kami sa dorm na po namin. Tapos 2 years po kami walang contact. So, And, tama ba kami ng pagkakaintindi sa sinabi mo? Meron kang kaibigan, dormmate po. dormmate. Apa. Tapos super close na close po kami. Tapos meron po kami message po na hindi po pagkakaunawaan. Tapos hindi na po kami nagpansinan. And then umalis na po kami dun sa dorm ng wala po kaming closure. Okay. Etong kaibigan mo na ito, itong dormmate mo na ito, anong gender? Straight po. Straight. Straight na babae, straight na lalaki. Straight na lalaki po. Okay. Pwede mo bang sabihin sa amin yung sexual orientation mo? Gay. Gay. Okay. Alright. So, ikaw ay may kaibigang straight na lalaki. Okay. Tapos, ano itong hindi nyo pagkakaunawaan? Pwede ba naming malaman kung ano itong hindi nyo pagkakaunawaan? Bali po,
Ang pasok ko po is 6 a.m. tapos siya po 7 a.m. So, bago po ako pumasok, ginigising ko na po siya. Yung gano'n po yung naging routine po namin. Tapos, Parang lagi po naging kami, mother ka niya, ganon? ano pa, Para kanyang naging mother? hindi naman po sa gano'n. I mean, parang naging gano'n po yung routine po namin na ina-update po namin yung isa't isa. Ay, Tapos, may yung update pa. walo From, po kami magkakasamahan sa dorm, pero kami po yung pinaka-close na close. from mother to BFF? Ganun yung peg. Okay. Tapos? And then, ang uwi ko po is 3 p.m. Tapos siya naman po is 4 p.m. Mhm. And then, mayroon po kaming usapan na mamamasyal po kami within a day. Tapos po, ang nangyari po is, pag nasa dorm na po ako, magwe-wait lang ako ng 1 hour kasi darating na rin po siya. So, after po noon, wala pong update ni kung ano po yung nangyari. Tapos, ang ginawa ko po, umalis na lang po ako mag-isa. Then, nag-message po siya ng 5 p.m. ng nasangka po, ganun po. Tapos, question mark ko po yung message ko question mark ko po yung message ko po na alis po kami. Tapos po, yun po na nag-message na lang po siya na anong problema mo? Kala mo naman gumala ako, nag-OT ako. Kung magpapakita ka ng ugali, panindigan mo yan. Hindi, bakit masyado naman kayong Mainit! mainit sa isa't isa. Tsaka, ba't kailangan mag-update? Wala naman kayong relasyon. Ano tong... Ano ba kayo? Oo, anong relasyon to? Ala po, may kaibigan lang po. Oh. Nagulat na lang po ako na ganun po yung naging response niya po. Magkaibigan kayo na nag-a-update tapos ang routine ninyo kamo kanina ay may antayan na nagaganap sa inyo kasi mas maaga kang nag-out kesa sa kanya, Yes. tama? Yes. Tapos isang araw na bali yung ganong klaseng routine ninyo kasi hindi siya nag-update sa iyo. I mean, alam niya po may lakad po kami pero hindi po siya agad nag-message. Tapos nung minessage niya po ako kung nasan po ako, question mark ko po yung previous message ko po na pupunta kaming mall. Ay, nagtampo si Tapos, girl. Yun po, nagalit na po siya ng gano'n na yung response niya po is, akala mo naman gumala ako. Parang ibig sabihin niya, ba't hindi mo ba ako naiintindihan? Uuwi naman ako, alam ko yan. Parang ganun ba? Anong... Hindi ko nga po alam kung bakit ganun. Parang, ang gulo lang po kasi, bakit ganun yung reaction niya po agad. Kahit kami din dito napapaisip ni Titan Jello eh. Guguluhan. Anong klaseng relasyon yung ganun? Kasi may mga implikasyon, 'di ba? O parang may pwede tayong interpretasyon dun sa galawan nila pareho dito eh. So, tanungin muna natin itong si Cade. Cade, may gusto ka ba dito sa kaibigan mong to? Secretly lang po. Secretly. Kailan mo siya nagustuhan? Yung parang may kakaiba ka nang nararamdaman sa kanya na higit pa sa isang kaibigan? Parang nung naging close na close po kami. Yung parang naging close na close po kami, yung parang kami lang po yung nagkakaintindihang dalawa, ganun po. So, nung time na nag-overtime siya, talagang nagtampo ka sa kanya? Hindi naman po. Parang minessage ko lang sa kanya na tinatanong niya po kasi kung nasan ako. Tapos yung po sabi ko sa kanya na di ba magmumul tayo? Yung parang question mark ko lang yung pupuntahan namin. Tapos yun po. So, Yun na anong yung response mo dun sa message niya na kung yan yung ugali mo, panindigan mo yung mga ganon? Binlock na po niya ako after that. Pagkatapos nun, binlock ka na? Ang bilis naman. Wala man lang usap-usap? Hindi na kayo nagkita sa dorm? Nung umuwi po ako is hindi na po kami nag-uusap. Parang nilapitan ko po siya tapos kinakausap ko po siya sa kanya. Wag ko na rin po siyang kausapin. Tapos parang na-awkward na po kami dalawa kasi kami lang po yung lagi nag-aabot sa dorm. Tapos
Ayun po, umalis na lang po kami pareho sa doon. Mhm. Meron bang pagkakataon sa inyong friendship, quote-unquote, na meron kayong aksyon na ginagawa ng pang-magjowa? Hmm, siguro po yung sa sabay kumain, nag-a-update po, gano'n po. Tas Hmm. lagi magka-message. Hmm. So sa pagkakataong 'to, ano yung gusto mong mangyari sa inyong dalawa nitong ex-friend mo na nang-block sa iyo? Bale, yun nga po, blinak na po niya ako ta's wala na po kaming communication. And then nito pong January, nagkaroon po ulit kami ng connection Ay! Mhm. Mhm. after 1 year po. Tapos po ngayon po nag-meet po kami. Nung nag-meet po kami is sinama ko po yung kaibigan ko pong 10 years ko na pong kaibigan diyan sa Manila. So, pinagsabay ko na po sila ng i-meet. Bale, ang nangyari po is ngayon po gumawa po kami ng group chat. Bale, kami pong 3 sa isang group chat po. Tapos para po ang nangyari po is na-outcast po ako. So parang ikaw ngayon yung naiitsapwera, ikaw naman itong nagkonekta sa kanila? Oo nga. Opo, bale lumabas po kaming 3 tapos after po nun, 'di siyempre po malayo po kasi ako sa Makati tapos nasa Cavite po ako. Tas sila po yung parang sila po yung madalas magkita ngayon. Hmm. Ano Tapos, nararamdaman mo na sila yung madalas nagkikita? okey lang naman po sa'kin. Ang inaano ko lang po is yung kaibigan ko pong girl is hindi man lang po niya sa'kin sinasabi na nagkikita po sila. Pero dapat Alam nga naman ba po naman po na niya alam po niya yung dapat nga ba na bale sabihin pa sa'yo? alam po pa Pakiramdam mo ba o palagay mo ba mas maganda na sinasabi niya sa'yo? Na um, magkikita sila? opo kasi po, yung alam po niya yung kwento po namin yung lalaki Mandatory at ba 'yon? hindi naman po mandatory. I mean, Mhm. alam po niya yung kwento po namin nung lalaki nung guy. Na parang nagkaroon ka ng secret pagkagusto dito sa lalaki. Hindi, alam po nung girl po nung girl Hello? yung history po namin nung gali. Ano bang Ay, Hello history po. nyo nga? oo nga. I mean, kinukuwento po kinukuwento ko po lahat sa girl po yung Ay, eto imi-meet ko 'to kasi eto yung matagal ko nang wala kaming connection nito ta's Ah. imi-meet ko ngayon, gano'n. Ta's ah, alam din po niya yung dati rin po, yung istorya namin nung dati. okay. So, yung tanong ko kasi kanina, so alam nito ni girl na friend mo na secretly may gusto ka dito dun sa ex-dormmate mo. Yun yung Yes po, tanong ko. ma'am. Okay, so Yes po. so basically parang girl bestie mo itong pinakilala Yes po. mo dito sa ex-friend mo na nag-resurface, tama? Yes po. Tama. Okay, so ngayon parang medyo na-off ka dito sa kay girl bestie kasi parang gumagalaw siya nang hindi mo nalalaman. Tapos gusto mo nga yung lalaki, tas parang etong galawan nila, parang sila na yung nagkakagustuhan, ganon. Opo. Parang pong gano'n po yung nagiging lumalabas po. Parang friendship code yung Nasasagasaan. nasasagasaan. Yung parang, hindi, akin to so dapat wag ka dyan. Parang Hindi, ganon. sa'kin naman po, okey naman po okey lang po sa'kin yun, ma'am. Ang inaano ko lang po is bakit sa lalaki ko pa nalalaman nagkikita po sila? Puwede naman po niya sa'kin i-message na, "Uy, si ano nakikipagkita sa'kin." Parang Ay, bina-bypass masakit niya nga po ako. yun. Oo, kumbaga ikaw open na open ka dun sa girl bestie, tapos ito si girl bestie, hindi man lang talaga nagsasabi sa'yo. Ilalim, no? Or baka naman busy kasi si girl bestie, hindi na siya, hindi niya na kaya. Hindi na, ma'am po. Ay, hindi naman. Parang nagugulat na lang po ako na, nagkita pala sila.
Mm. Yung GC po namin parang nag-PPM na lang po sila, parang ganun. Kumbaga, wala na talaga yung conversations dun sa GC ninyo. Opo, yes ma'am. Yung mga conversation nila, direkta na sa isa't isa, ganon. Yes po ma'am. Mhm. So, anong gusto mong mangyari ngayon? Yun yung tanong ko kanina. Bali ang inaano ko lang po is, bakit hindi gano'n lang wala po kami nung lalaki. Puwede Mhm. naman niya pong sabihin sa'kin na nakikipagkita sa'kin si ano, gano'n, gano'n. Wala rin naman po akong magagawa if ever na gano'n din po, 'di ba po? Ang Mhm. sa'kin lang po is yung parang tinapon po niya yung 10 years friendship po namin. Mm. Makes sense, ha? Oo, tsaka May point, valid yung ah. nararamdaman niya. Valid yun. Oo. Nagigets ka namin, naintindihan ka namin na parang nakakasama ng loob at some point, no? Na Opo. nag-open ka dito sa kaibigan mo na kaibigan mo matagal na panahon, 'di ba? Tungkol sa nararamdaman mo para sa isang lalaki. Yes. Na finally, 'di ba, nagka-connect kayo ulit. Opo. Alam yung history ninyo. Tapos biglang ngayon, na-outcast ka, na-itsapwera ka, hindi ka updated, hindi ka in the loop. Tapos parang sila nakakabuo ng panibagong relasyon. Tama. Ikaw ang pumitas, pero iba ang Opo, kumain. Ay, iba. Opo, gano'n. Ganun, no? Sa akin Ano? po, okay lang naman po yung gano'n. Ikaw okay. Tama ba ako doon, Ano yun, Cade? ano yun? Ikaw ang... Ikaw ang pumitas, Cade, pero iba ang kumain. Diba? Nag-antay ka ng tamang oras para pitasin siya. Pero iba naman pala ang sumalisi para kainin to. Yung gano'n lang po, parang Mm-mm. nakaka-off lang po Ah. yung ano. Mm-mm. Tapos pa nag-i-status po ako, bukod tanging yung girl lang po yung nagko-comment po. Ano sabi? Yung parang nagme-message po na, sino naman yan? Ano naman problema mo? Ganun. Sinasabi mo ba yung problema mo? Hindi. Ang nagno-note po kasi ako na, sana wag naman, sana, ganun. Tapos Ano siya yung lang po sana, yung wag sana mo? Yung wag naman po sana na i-bypass niya po ako. Isabihin niya po sa akin kung ano po yung nangyayari talaga sa kanila, ganun po. Tama naman. Mhm. Kasi kung tunay siyang kaibigan, magsasabi naman siya. Tsaka busina lang, 'di ba? Na parang Tsaka, nagkakaigihan yata kami wala nito. naman po ako magagawa rin, di pa po na I mean, wala rin naman po kasi wala rin naman po akong panghahawakan doon sa guy. So, yung sabihin lang po sa akin, di ba po? Mhm. Paano yan? Mukhang wala naman yata sila wala yata silang balak ipagsabi sa'yo yung kung ano yung nagaganap sa kanila. Tsaka hindi rin naman siguro mandatory, 'di ba, sa side nila na Opo. mag-update Opo. talaga sa iyo. It's just that, Opo. kumbaga ethically, 'di ba, speaking, tsaka kung may pake ka sa kaibigan mo, magsasabi ka, bubusina ka. Tama. Ayun nga po. Tapos naglap po ako doon sa GC namin. Tapos naglap din po yung girl. Ha? Nag-laugh sa GC? Ano yung nilaugh Yung- nila? Ay, naglap po. Left! Napipigin ako, dude. Ano, nag-live? Left. Nag-left. Nag-leave kasi. Nag-leave. Hindi mo pwedeng pagsamahin yung nag tsaka left. Tama. Kasi ano na yun? Wala na. Wala na, Mali nasa na. Mars na yun. Yes, mali na. Nag-leave. Nag-leave kasi. Oo. Tao? Bagay? Hayop? Yung ganun po. Nag-leave ka pala. Tapos, nag-uusap pa kayo individually Nung- nitong mga to. Opo. Ano mga pinag-uusapan nyo? Bali yung girl po kasi hindi ko po siya nire-reply ng kasi po parang masama pa rin po yung love ko sa kanya. Parang iniintay ko po siya mag-open sa akin na sabihin niya po sa akin, uy, nagkita kami ni ganito nung isang araw, gano'n. Yung parang titingnan ko lang po kung ikukwento po niya sa akin. Kumbaga, alam mo naman na yung Kung- side nung isa, Apo. ganon. Kukumpirmahin mo naman Opo, dito kung sa pinapaalam girl pa rin po niya bestie. yung-
Apo. May question ako sa'yo. Ano po yun, ma'am? Palagay mo ba itong si Girl Bestie ay isang ahas? Anaconda po. Hindi, joke lang po. Anak ko, ang laki nyo, no? Kaya nga eh. Kumakain ng Joke buong lang tao po. yun. Hindi, I mean, yun ba yung naramdaman mo? Parang inahas niya itong lalaki sa'yo? Parang nakikipag-flirt po siya dun sa sa lalaki. Oo, hindi. Para siyang ahas. Opo, opo. Nagsiselos ka? 70%. 70%. Nasaan yung 30? Nasa kanya na po yung 30. What do you mean nasa kanya na yung 30? Kung papahalagaan pa rin po niya yung pakipagkaibigan sa akin. So may natitira pang 30% na posible pang Maayos. Mahilot. maayos ang Sa friendship. akin naman po is okay naman. Okay lang naman po na kasi wala rin naman po akong karapatan doon sa isa. So, ang gusto ko lang po is yung sabihin lang po, yun lang po yung inaano ko po sa kanya. Sumatawagan natin yung kaibigan mo para maklaro na natin to, mapag-usapan na natin ngayong gabi. Ay, oo. Send mo yung number Mabilis dito na sa tawagan Viber. Natin, bilis. Tawagan natin. Tawagan natin yung kaibigan. Tawagan natin, gusto mo? Huwag na po kasi parang nakakaano naman na higit na kami lang po yung mag-uusap. Hindi, sasama kami. Gugulo kami. Ba't mo inanaconda yung ano niya, Yung ex-dorm mate ko. ex-dormmate niya? Crush ko to No. Ba't mo unang tinikman? So, Feeling mali mo, po ba? Mali po ba ako? mali ka ng alin? I mean, mali po ba yung dapat na maramdaman ko? Ay, hindi. Valid yung nararamdaman mo. And lagi mo tatandaan, kahit ano pang gender natin, ano tayo may karapatan tayo magmahal at may karapatan din tayong mahalin ng katulad ng isang babae. Diba? Oo. Wala yan sa gender Tsaka dude, yung friendship, 'di ba? Ano to isang relasyon na minsan humihigit pa sa dalawang magkasintahan. Yes. Minsan nga mas matibay pa talaga yung relasyon ng dalawang magkaibigan Nagkataon lang na nagpakilala rin siguro tong kaibigan mo sa iyo, itong tunuturing mong kaibigan sa iyo. Nasa sa'yo na yan kung gusto mo pa talaga siya i-friend. Kasi para sa akin, dude, and para sa akin lang Keda, hindi ko sure kung humihingi ka ng advice dito, pero ito lang yung thoughts ko habang pinapakinggan ko yung yung top secret mo. Napakahalaga sa akin ng loyalty. Yes. Napakahalaga sa akin ng loyalty sa pagkakaibigan. Kung hindi mo kayang magpaka-loyal sa akin, hindi ko din susuklian ng loyalty yung pagkakaibigan natin. Tama. At hindi mo deserve ng upuan sa table ko. So, Tama. pwede na lang kitang maging companion. Pwede na lang kitang maging colleague, ganon. Colleague na. Kapag katrabaho. Pwede na lang din kitang kakilala. Yan. Sa akin, kinakat ko na kagad. Kinakat mo na agad. Ako din, nag-cut na ako ng friend Wala na. Dahil hindi loyal sa akin. Sinamahan yung ex ko, yung mga ganun. Ako yung nasasaktan, tapos sumama sa ex ko, ganun. Ay. So parang, yung mga ganung klaseng tao na sa kanila ka nag-open, nasaktan ka, alam nila yung bubog mo alam nila yung hurts mo. At kung loyal sila sa'yo, at talagang mas pinahahalagahan nila yung friendship na meron kayo, yung relasyon na meron kayo. Hindi nila gagalawin kung ano man yung iyo o yung at kung sakali man na magkagusto or whatever, may busina. Kumbaga, ayusin ipaplansyahin muna bago bago sumunggab. Pero parang po kung iba to po niya sa akin is, wala naman kayo. Hindi Bakit ka naman magagalit? Hindi naman yun yung pinag-uusapan dito Well, hindi naman sa walang kayo o meron kayo. Karapatan, sige sabihin natin, walang karapatan na, okay, agawin mo si lalaki kasi sa'yo naman talaga siya. Walang ganun, diba?
Pero doon tayo sa Pasintabi. friendship, 'di ba? Yung pinag-uusapan natin dito, friendship, Yes. hindi yung relasyon na meron ka doon sa Yes. lalaki. It's more about friendship. Yung karakter na ipinakita niya o inilabas niya pagkatapos mo ipakilala yung taong gusto mo sa kanya. Yes. Kailangan pa po ba siyang confront about sa ganun po yun? O hayaan ko na lang po? Pwede mong hayaan, pwede mo siyang kausapin. Pero dapat hindi ikaw na yung parang nagpi-please sa kanya. Para lang sa akin, Ay. At least pinakilala Ay. niya na yung sarili niya, hayaan mo na, bigay mo na sa kanya. Wala ka naman na dapat ipaglaban pa. Pero ako doon naman, ang naisip ko dito, kung gusto mo na wala ka talagang pagsisisi, wala kang what ifs, wala kang pagkukulang Oo. bilang isang kaibigan na talagang umintindi, Mm-mm. na talagang sinubukan pa rin siyang kaibiganin. Oo. O kaya naman, sinubukan pa rin siyang intindihin. Okay. Pwede mong sabihin sa kanya yung nararamdaman mo eh. Pero kapag mas lalo siyang lumayo sa'yo, naging sarcastic siya, at hindi man lang siya humingi ng tawad sa'yo, ibig sabihin hindi talaga tunay na kaibigan yan. Wala yan. Wala yan. Cut mo na yan. Sayang. Ang upuan sa iyong kusina. Iba na lang paupuin mo dyan. I-open up ko pa po sa kanya na yung ganun. Ay, nakikita pala kayo without knowing. Ganun po. Magkaiba kasi kami ng opinion ni Oo magkaiba Rocky. kami. So, depende yan sa pupulutin mo. Oo. Or, Sige, or dude. intayin ko na lang pong i-open na lang po niya sa akin. Hindi, sige. Para magkaroon ka siguro ng Peace of mind po. Option na. ng option. Sige. Pakinggan natin si Titan Jello dun sa suggestion niya sa iyo. Or yung parang thoughts niya about this kind of situation. Kasi ang tanong mo, i-open ko pa to o hindi na dito sa kaibigan mong babae? Sa akin, silent Apa. treatment lang eh. Bibitawan ko niya. Ako, wala naman akong kailangan ng ipaliwanag sa kanya. Kumbaga, magkaibigan tayo, hindi ka nagpasintabi sa akin, hindi mo pinaalam sa akin yung plano mo, tama na tayo. Hindi na kita kakausapin. Multo ka na sa buhay ko. Yun. Pinatay na kita kagad. Wow. Oo, totoo yun. Kahit kausapin mo ako, hindi na kita papansinin. Wala. Nakamute At paano ka sa po kung tenga hindi ko. po niya alam na nagtatampo po pala ako? Hindi yun nga, hindi na siya marunong makiramdam sa nararamdaman Wala mo. yun, hindi. Selfish na kaibigan yun. Yes. Sarili niya lang yung iniisip niya. So, dalawa lang yan. Kung susundin mo si DJ Rocky o susundin mo yung opinion ko. Dalawa lang yan. Ako naman, dude, no, tama naman yung sinasabi mo eh. Kasi parang nagpakilala na eh. So, ito na yung take mo, Oo. 'di ba? Kung baga take it or leave it lang ganyan eh. Ako naman, ang iniisip ko naman, depende kasi sa pagkatao mo eh. Yes. And ako, kilala ko yung sarili ko. Maano akong tao yung ma-what ifs ako eh. Oo. So, what if sinabi ko pala tapos marinig ko yung ano niya tapos biglang nagbago siya o kaya may ganun ako dude eh. So parang ayoko ng pagsisisi sa buhay at ayokong balikan yung pagkakataon na yun na pwede pa palang maayos o mahilot Opo. kung ano man yung namamagitan Opo. na problema sa friendship namin. Parang ganun eh. Tsaka depende din sa lalim ng friendship na meron kayo eh. So ako, ang naisip Pakinggan ko ko muna dito, po yung side niya. No? depende sa'yo. So, Depende sa'yo. Oo, depende sa'yo. So, ako, naisip ko dito, para wala kang pagsisisihan, para wala kang what if sa friendship ninyo, at para din masabi mo talaga ng klaro sa kanya kung saan at paano napunta sa wala yung pagkakaibigan ninyo, walang palaisipan sa utak niya kung saan siya nagkamali o nagkulang, Confrontahin ko po. kumprontahin mo. In Kasi- a nice way po. No? In a nice way. Kasi kilala mo naman yung kaibigan mo eh. At Oo. uunahin mo palagi na sabihin kung ano yung nararamdaman mo. Kung ano yung naiparamdam ng aksyon niya sa iyo. Dude, kasi babae ako eh. So parang, ang ano ko dito, yung parang nangingibabaw pa din siguro yung pagbavalue ko dun sa friendship. At the same time, pagbavalue din sa loyalty. May Kasi, mababago ba? kung sakali man, dude, na itong kaibigan ko, na-excite lang siya. O kaya naman, nakita niya yung part na, ay, hindi ko, maling-mali talaga ako sa ginawa ko sa'yo. Kumbaga parang na-hypnotize siya nito. Di ba may ganun yung parang inasinan, ganyan, yung mga, malay naman natin, di ba, benefit of the doubt naman. So, malay
naman natin may ganung effect. Hindi. Hindi, basta ako, eto talaga yung ano ko, eto lang yun din yung pinaniniwalaan ko kasi ginawa ko to in the past eh. Kung panahon nga na okay kayo hindi niya na pinahalagahan yung friendship ninyo, how much more yung milamat na? Tingin mo, magiging totoo pa rin sa iyo yan? Hindi na. Para saan pa? Mag-waste ka ng energy. Paano po kung overthink lang po pala yung sa akin? Hindi mo rin kasi malalaman talaga yung tunay na sagot hanggang hindi mo haharapin yung tao eh. Kaya yung mga, ayan, etong caller natin ngayong gabi, etong si Kid, parang feeling ko sa kanya, sa mga tinatanong niya sa atin ngayon, siya yung tipo ng tao na maraming mga tanong sa utak eh. At hindi mo yan masasagot hanggat hindi mo naririnig yung panig ng kaibigan mo at hindi mo na-open up sa kanya yung issue mo sa kanya. Kung sakaling mag-respond siya doon at magpakita pa rin talaga siya ng tunay niyang pagkatao, kumbaga dapat kung ano yung aksyon niya, yun din yung sinasalita niya. Yes. Tapos kung hindi magtugma yun, ibig sabihin, peke siyang kaibigan. Tama. So, ganun lang naman yun eh. Kasi po, almost 10 years na po kami magkaibigan. Iyon po yung inisip ko po sa ano. Tapos biglang gano'n na lang. Nang dahil sa isang guy na masisira. Years of being together doesn't guarantee a forever. Tama. Diba? Hindi basehan ang tagal ng inyong pagkakaibigan para masabi mo na malalim yung relasyon o pinagsamahan ninyo at kung talagang siya ay totoo sa iyo. Wala yun. Yung iba nga, kahit 20 years na magkaibigan dahil sa pera, nasira tiwala, Tama. boom. Wala na. Wala na. Friendship Sira na. over. Totoo yan. At hindi rin naman natin ikamamatay kung mawalan tayo ng isang kaibigan sa buhay. Lalong-lalo na kung itong kaibigan na ito, hindi naman talaga tunay na kaibigan. At sabi nga nila, kapag tumatanda ka, nababawasan yung kaibigan mo kasi mas nakikilala mo talaga yung tunay mong mga Sasala kaibigan. mo eh. Nasasala mo nagmamature ka. Tama. Tapos kung hindi niya trip yung trip mo, hindi niya kayang ipakita yung loyalty na kaya mo ring ipakita sa kanya, edi Let wag go. na. Oh, let go. Kasi normally, sa panahon ngayon, kid, ano yan eh, kung sino yung same of your values. Yes. Kumbaga kung ano yung mga values na pinaniniwalaan mo. Sabi nga nila, di ba, you are 5 of your friends. Basta yun na yun. Tagalog na lang po. Oo, basta parang ikaw ang kaibigan, ikaw ang 5 kaibigang sinasamahan mo. Kung sino yung kaibigan mo, yun ka. Sino yung mga kaibigang madalas mong samahan? Yun ka. Tell me. Who your friends are. And I tell you who you are. Yes. Yun. Tell me why ain't Nothing like an heart. Ano ba mga friendship? Ayun. Anong decision mo na ngayon? Kakausapin ko na lang po siya kasi ang pangit naman po na magtatampo po ako tapos hindi niya po pala alam na nagtatampo po ako. Sayang po yung yung tampo. Kundi po niya malalaman. So parang sabi mo, natatampo ako, tapos friendship over na kayo, ganun ba yung gagawin mo? Oo po, baka yun po mangyari na gano'n. Sige. Parang sinabi po yata na pag nagtampo ka po dahil sarili mo sa susuyuin mo. Huwag mo na suyuin naman yung sarili mo pag nagtampo ka, diba? At huwag mo rin i-expect na susuyuin ka nitong kaibigan mo. Lower your expectations. Kasi ganito na yung ginawa ng kaibigan mo sa'yo eh. So, huwag ka nang masyadong mag-expect na hihingi siya ng tawad, tapos gagawa siya ng paraan. Paano po kung wala po siyang idea? Baka Hindi. po sabihin parang kang tanga. Tanungin mo siya. Yung totoo. Paano ako naging tanga? Ikaw ang tanga. Alam mo na nga kung ano yung nararamdaman ko dito sa lalaki. Di ba Kate, sinabi mo na sinabi mo sa kanya? So alam niya. O di, ang linaw-linaw, alam niya. Baka po sabihin niya sa akin, madami ka naman eh. Madami ka naman. Madami ka naman eh, ikang lalaki. Okay lang yun. Marami nga ba? May mga asawa na po. Pahingi naman. Charot. Girl, pahingi ako, Kate. Alam mo naman ako. Finding Nemo ako ngayon.
Ay, maraming laman ng Bagaria ko. Escabalurke, SpongeBob, mga losyang yung Malaferry. Ay, nako. Okay, kung ano na lang yung mensahe mo sa kaibigan mo na nakikinig ngayon kung sakaling nandyan siya. Nakita sila sa Makati. Sana wag kang maging selfish at sana yung nararamdaman ko is maging valid. Alam mong hindi ako seryosong tao, alam mong lahat ginagawa kong biro, pero masakit pala pag yung sarili mo na yung niloloko mo. Na gano'n, 10 years tayo magkaibigan, alam mo lahat kinikwento ko sa'yo. Iyon, pinapahalagahan ko yung pagkakaibigan natin at sana ganun ka rin. And rest in peace. Ano? Pa, Ano yung huling sinabi mo? peace po. Peace. Peace be with you. Ayan, peace be with you ha, Cade. Sana mahanap mo yung kapayapaan na gusto ma-achieve ng puso mo. Thank you pa. Ayan. Maraming salamat sa pagtawag mo sa programang ito. May gusto ka pa bang sabihin? Ala na po. Thank you po. Ayun. Thank you so much, Cade. Cade sa gabi, Brian sa umaga. May nagsabi dito, hinag, peace. Hinag-peace. Grabe naman yun. Magkaka-peace ka. Hinag, peace. Ang witty nyo dyan. Wordplay. Kaya nga wordplay, no? Pero, minsan, alam na talaga natin yung sagot doon sa tanong natin. Yes. In denial lang tayo. Tama. In denial lang tayo na, baka hindi niya lang na-gets yung ko. Pero ikaw, talagang, minsan mas okay na talagang sukang-suka ka para makaalis ka dun sa kahit anong klaseng relasyon na yan. May it be romantic relationship or friendship. Para wala kang regrets at wala kang what if sa buhay. Minsan mas okay yung gano'n, yung pinukpok mo yung sarili mo, yung talagang sinaktan mo na sinaktan, yung talagang binigay mo lahat tapos tsaka kaalis kasi alam mo that respect is no longer served in the table. And that you know your worth. At alam mo lang kung sino ang mga taong pauupuin mo sa iyong dining area. And I thank you. Titan Jello kasi gusto niya talaga yung Di sa akin, loyal ka. Wag na. Hindi, sa akin, dude, kapag ako, kinat ko na yung tao, di ko nakakausapin. Wala kang maririnig sa akin ni Honey Ho. Dude, never ka nagkaroon ng parang relapse, ganun. Hindi na, wala na. Kahit pa gano'n siya kabait sa'yo bigla. Wala na, dude. Kasi, ako naniniwala ako doon na hindi mo magagawa yan kung hindi mo talaga intention. Ay, intention. Intention mo yun. Totoo yun. Alam mo naman may utak tayo, may puso din tayo. So, ibig sabihin yan, alam mo kung ano mararamdaman ng taong ginawan mo ng ganun. 'Di ba? So, ako kasi ganun ako lagi. Kapag bago ko gawin sa isang tao ito, iniisip ko muna paano kung gawin sa akin yun. Mm-hmm. Anong mararamdaman ko? Mm-hmm. Tama ba? Masasayan ba ako? Hindi. Mm-hmm. So, para sa akin, hindi ko na para pakausapin, paliwanag, ba't mo ginawa sa akin yun? Ba't mo ko binaypas? Ba't mo ko sinaktan? Ba't mo ko siniraan? Hindi na. Hindi na para makipagtalo. Ayoko kasi nag-uubos ng energy talaga, dude. In fairness Ako naman yung sa'yo, dude. taong gano'n na parang, sige, kayo na tama, ako na mali, pero alam naman ng Diyos yun Mm-mm. Ganun ako. Sa korte pa naman, ang hirap patunayan ng mga intention, no? Oo. Mahirap. Ano, diba? Mahirap. Pero basta, alam mo lang sa sarili mo na hindi ka nagkulang. At Oo. naging mabuti kang kaibigan. Naging mabuti Oo. kang tao. Panalo ka dun. Yes. Yun lang naman yun. And
makikita mo yung mga tunay at hindi tunay na kaibigan kapag sa mga ganyang sitwasyon ng buhay mo. Hindi man sa kaibigan, hindi man sa pag-ibig, diba? Kundi sa mga personal na bagay, diba? Maraming pwedeng maging pangyayari para makilala mo yung isang tao na totoo sa'yo. Totoo. So, ganun siya. At minsan sa pinaka-vulnerable na state natin, Yes. doon natin sila nakikilala. Kaya ako, onti kaibigan ko. Talaga ba? Sobrang onti. Ay, dude, thank you kasi kaibigan mo. Pautang Todo naman. Sige. Pautang naman. Di, totoo yun, dude. Dude, thank you, Piling-pili ako sa mga tao na sinasabihan ko ng buhay ko. Totoo yun, kilala ko, piling-pili, dude. Talaga. Piling-pili. Thanks, dude. Na-appreciate ko. Di, totoo yun. Piling-pili. Kahit yung mga matatagal ko ng katrabaho sa industriya talaga na boss ko pa, hindi ko talaga sasabihan. Kumbaga, ako, professional, yung personal. Iba diba? talaga si Titan Jello, no? Ganon. Oh. Yun lang sa akin. So, kung nakapasok ka dun sa mundo ko, ibig sabihin yung tiwala ko sa 101%. Ganon. Grabe, dude. Thank you talaga. Alam nyo ba, si Titan Jello, 101% na ang tiwala sa akin. Kaya, dude, magtiwala ka sa akin. Magbabayad din ako sa'yo. Totoo yun, dude. Kasi, di ba, hindi madali magbaba ng baraha. Ayaw lang. Di ba? Kung lahat naman ng alas mo ay binaba mo na, mahirap yan. Hindi yan biro Kaya dapat i-value nyo rin yung mga tunay at tapat yung kaibigan. Totoo. Diba? Tsaka, walang masama sa pagiging mabuti at loyal. Yes. Lalong-lalo na sa mga nandyan, di ba, for the longest time in our lives. Tama. So, i-value naman natin talaga yun. Ayun. So, yun lang, kabisyo. Sana may natutunan at nakuha kayong aral sa top secret episode natin ngayong araw na ito. At kami po'y magpapaalam na bukas. Mamaya na pala, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi kasi overtime na naman tayo. Wala naman tayong araw na hindi tayo nag-overtime. Ganun kasipag ang inyong mga lingkod. So, magkakasama tayo alas 9 hanggang hating gabi kasama mo ang titindig sa ng Pagod na to. Sabog Pagod na. Dudo na bang tulog Pagod na to. Kakabantay ng bata, mamaya magbabantay na naman ako. Ay, titindig sa mga ipinaglalaban ninyo sa inyong buhay, DJ Titan Jello. At kasama nyo rin po ang nag-iisang Basta Princess, DJ Rocky Tera. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kabisyo. Handog po namin awitin sa inyo is a beautiful song by I Belong to the Zoo. Sana. Sa oras natin ngayon na 12:16 a.m. Magandang umaga sa inyo mga kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!